Hala, ay ano ba ito? Oh, sila pala yung dahilan ang kanilang nanay kaya laging may bawas ang aking mga chili. Kaya pala may narinig ako. Oh. Ay, meron dito. Oh, kita niyo po ba? Wow. Oh. Oh, pwede i-hunted. Wow, ang ganda-ganda nila. Ang cute, ang cute. Kaya pala may pumunta dito nanay. Dito sila nagbahay sa aking avocado. Kaya pala. Oh, itayin niyo yung nanay niyo. Bukuha siya ng pagkain. Ha? Ay, hindi ko pala makikita rin. Ito. Oh, ang ganda-ganda nila.